Magandang gabi mga kaspero. Magna night dive tayo ngayon. Kami ni Master Danny, dalawa ngayon. Si Kuya Rex, pahinga muna daw. So andito kami ngayon sa Bulabog spot. Lakad muna kami dyan hanggang doon. Oh, ito na naman. Ito na naman kami. Ang lamig na naman. Oh my God. Woo. Sana hindi na malabo yung tubig. Kagabi kasi medyo malabo. Sana ngayon gumanda naman. Ito na yung pang 5th night dive natin mga kaspero. So yung day 1 ng day dive wala pa. Hintay-hintay lang mga kaspero. Kasi talagang malakas pa yung alon sa araw. Sa gabi tiyagaan lang namin kahit malakas yung alon. Sa araw kasi wala kaming spot dito na malinaw na pwedeng pangmanaan. Kaya gabi muna kami mga kaspero. Ayan.
dyan nga mga kaspero, nagtatapos ang ating 5th night spearfishing. Thank you sa mga supporters at nanood ng ating 4th night spearfishing. Yung gagawin natin ngayon mga kaspero, sa 4th night spearfishing, yung mga nag-comment po doon, i-shoutout po natin. So, mag-umpisa tayo kay Angelica Anisito. Ayun, shoutout po. Pa-shoutout idol, Dumagiti with Sniper. Salamat. Ayun, shoutout sa'yo, Angelica Anisito. And then kay Michael Tejero. Ayun. Idol Gabi Ramal. Pa-shoutout sa next vlog mo. Bro Lods, makahingi na rin ng tip paano tumagal sa ilalim ng tubig. Thanks. Ayun. So, next time mga kaspero, gagawa tayo ng tutorial kung paano tumagal sa ilalim ng tubig. So, yung diskarte lang naman dyan mga kaspero, always dive lang naman talaga. And then, kay Makoy Tunakaw, shout out. Ayun. Pa-shout out idol. Ayun. Shout out sa'yo, Makoy. Ingat po tayo. God bless. And then, kay Pung TV. Ayan. Yan. Sponsor natin yan. Si Pung TV ng Shaft. Ayan. Hindi pa nga lang natin nagawa. So, bro, pagaling ka at next time, kasama ka na namin sa dive. Ingat lagi. And then kay Labs Island Adventure. Ayan. Watching here bro. Grabe malayo yung lalanguyin nyo bro. Ingat lagi bro. Nakasuporta lagi sa iyo bro. Ayun. Shout out kay Labs Island Adventure. Meron din YouTube channel yan. Puntahan nyo lang mga kaspero. And then kay Pastor Rods. Ayan. Happy New Year bro. Nakakamiss mangisda. Nakasubscribe na ako. Ingat. Jesus loves you. Floresto, Fabito, ayan. Shoutout idol, solid supporter from taga Ujungan Romblon. Ayun. Malapit lang talaga Ujungan Romblon. Minsan pag may time kami baka makapunta kami diyan Flores, Fabito, baka makadayo kami. Takits na lang. And then kay Harvey Balcos, ayan, ito yung mga supporter natin na hindi nawawala. Fans daw talaga nila ako. So, isa-shoutout natin yung mga kasama niya, mga kaspero. Idol Gabi Ramal or Lodi Gabi. Astig. Lodi Gabi, pa-shoutout naman si Andrew Flores. Ayan, si Arsenio Flores, si Harvey, tapos si Waway at Ilmer. Ayan. Always watching sa vlog mo. Sana Lods, ma-shoutout mo kami Lods. Laging nakatutok sa'yo at fans mo sa mga vlog mo. Lodi Gabi. Harvey Valcos, ayan. Shoutout sa inyo dyan at mag-iingat po kayo lagi. Kay MGS Vlog, ayan. Sarap naman mga huli mo, master. Keep safe always. Love and care from MGS Vlog. Ayan. MGS Vlog, thank you sa pagpunta. Ingat po lagi. And then, itong napakalupit, si Batang Sisid TV. Ayan, namiss ko tong kasama. Bro Alben, ingat po lagi. And then kay Niel Diquito. Ayan. Ang galing nyo po idol, dami pong huli. Pa-shoutout po from Valencia Negros Oriental. God bless po. And dive palagi. Ayan. Oo nga, dive talaga palagi to bro. Thank you and God bless y'all. And then kay Chris Adventure. Power bro, double kill yung goldfish. Kalmado pag yun kaayo. Mamana pero pro kaayo. Ayun. Chris Adventure, shoutout po. And then kay Adventures ng Mamay. Ayan. Shoutout idol. Sa next vlog mo, pa-shoutout din sa Spero Diilihan. Ayan. Shoutout po mga kaspero dyan sa Diilihan. Dive safe po kayo lagi. Wala na. At yun nga mga kaspero, doon tayo nagtatapos. And huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. And don't forget to click the tiny bell para updated kayo sa aking mga video. God bless you all. Bye-bye!